Helen eh. Hi, good afternoon. Majung adlaw. Majung adlaw sa tibok kalibutan. Majung udto, majung hapon, majung gabi sa tanan. Salamat gyapon ta sa labang mga kagahom nga karong adlaw karong oras sa larat panihang mata bitaw. Maritis sa takaron kay kasuguan sa gawas. Maritis sa ta kanindang maritis deron bisag asa din yung mga maritis hinabo. Kulatan malamanta. Dito pa kusbay napoy mga maritis dito lanipod nadepod. Da. Mabalito Domingo gahapon, Lunes na ron. Simba ko Kurilya. Lagi mga marites nga mahinabo, laging marites. Tinga siguro sila nga na uli-ulian ako matutpang mamanits nga balik na po kuno-kuno pagka Dabiana. Bawang Dabiana makubalik nga agang pagkaon mais manunta, makadambak din ng lutong mais. Bitaw mga marites, diara ko dari. Masig matinga mo, lain kong background. Na ko dari bahay ni Helen. Day Helen. Kaya naghuat ako karong ato ko mato ko sa gagaw sa Isidro. Salamat day ko sang bitong content gahapon. Gisabay naman tong pagsimbas ang birthday kay mamaligang birthday karong Huwebes pohon. Simba na naman ko daan. Ang ipas birthday pabayulit. Salamat yung tanan sa katong great sa katong kita sang video gapon nga ng simba ko o Kurilya. Salamat yung tanan. Tungod sa itong mga pagampo nga ingani na ulian ako. Balik na sa malagang lawas kay ang mga pantalon nga sa una sa kunipirahin balik nag masuot na na. Bali ako nga ning kuan man ko ning lubo man ko nga ang pagkaan lagi mais pero kung plurami kang gupirahan ning dako pagsisa. Ako pa doon na po kumuda ko mo nang minumino na po kaan bago dako mo kung kaan mais mo tayong pagkaan og saging o bulang huy o kato sa Alicia na zido makarunay. Bitaw balik-balik tas marites. Mga marites lagi siguro tinga sila kay katong pagka-admit na kaduha paggawas na sa ospital grabe mo nang niwanga sa dani karon na ulurian man ko naringusan ko galingon nga binhagag marites na ras Alicia bisag asa dayag marites lekep day marites tibok kalibutan kay karatan malamanta man wana pud mo rin ako nagtago dali ko sa banyong Helen kay kasuguan sa gawas. Na ako dari sa CR. Duran, naganas na po. Bitaw, kaning mga marites di ay bisag asa. Tingala naman tag, abinag. Matijin ako. Kasi yun na ito, dahan salamat sa mga pag-ampo. Kaya yung mga pag-ampo naman yun, yung mga ulian ko. Hindi naman sa kinsa mo. Kasi subaybay sa mga vlog. Salamat ng tanan. Hindi mo ano kinsa mo. Hindi na mag-dugog. Kasi nakatikuan. Tapos gawat. Dahil ba rin yung magbuhan kay magbaha? Ha? Hindi na mag-dugog. Magbuhan nga kasukado na. Ang tanong dari. Itong kamatis. Sili, kamungkay na, nanambok na, kasiguan. Malaging magbuwan dari, mag-dup-dup, kay lahi man na niguan, kay ilang puan na nilahang juta, lahi na sa Alicia, nga. Alicia, kay lahi naman to, kay niguan na to, di man mo pilit ang lapok, dari, kay mura mag-nilugaw, ha. Gusto gariguan, tatlong mamalit, so mong kuliwan sa Alicia, dara mandari di ay. Ha? Sugado. Border side risk ka dito na, nagbaha na. Mamalay ng tubangan na. So gariguan.
Baha na. Sabi kung mamali, o maiwan sa kuan, maiwan sa alis siya, matod pang mamali. Baha na. Maging tanod sa baha ng mga marites na rin lugar ha. Bitaw, ang marites sa gasa. Baha na. Okay, maanod sa baha ang marites, mga marites. Ito grabe yung susugaliguan, mga tao ko gani kinikaguligugnog, padagon sa kusang mga marites. Ikaw, nahinagbo ko gapon, kahit siguro ko kanang kung subaybay ba katos video, kahit kang gayin sa kunggingan nga, ulat sila ba, nakapangito sila kay itong ano kung simban ako, pinisa ka sa ako kay dagkad, doon ko bali, kaya pagkadlis na, no, dami mako Cortez, dagkad, wala naman nakita na, no, yun yung bisa nga, isa kung di apwagan, kay ulian dahil kinuko, abig na siguro, namatay na ko, kay tumiyagin pagkita ng mulas na talo sa pagkadungan may kumamalitig niniwang ko like ng panik ng lat-lat hindi na dito sa mga kumatuma mga sinabaw ng panik mga luwag man kung hapon hindi ka magsimba ngayon si Dari sa kong yapwagan at hindi na basta kahilak yun, hindi na kung matay na kung itong time time ko sa pagalingan ng loko sa grado din mga maritis ay sa gata kaya nga no, bahay maritis ko sa bahay kaya po yung istorya na nga dyan sa pagtapos ng maritis ng pulis hindi na po yung nagkatangatang sa bahay o kasa kong kanghaya ano mo ito pagkamatay yan yung nagawad na dito po yung maritis ito ningon na ako po na yung sunod haya. Ali mong gagya tangatangan ko nga asa ko ng haya, ali ba ko sporte, iba ba ko kalisya. Jesus, gino ko, mawili na dahil kung patay na. Kalawat yan, gino, gaboy na sa'yo sa tanan. Nung hapon, hindi ko mo ng kasing-kasing. Hinilak mo sila lang, tapos nga, magulit ko mo kanaulian ako. Kaya binigilay ko nung mamatay na ko kung tayo ma. Madukog na, matutupog ko malayan kayo. Diyan muna din, wala siya magtulong na maulian ko, mabayad ng lumal lawas nga niya ng kurma. Kumalag na kung simbala ito. Pag uli na dari, inabot siya ninyo na, nga doon kayo nakasimba na ka, kung siya magtulong nga, maulian ko, nalambot mo kung ito balik, hindi ko kuya buzag, buhay na sayod. Ano man, hindi na ako sinitibag. Kailan siguro kag mamatay ko itong time kaya raman mo nga. Ang palit ko wala ba yung latlatan, sa karoon ko masulat sa tahon na ako nulian ko. Nagpanto ko talaga ako lang, hindi ko ginagmay kayo maulit mo simba. Ilang mo na siguro, hindi ako maulian. Kain ko sa pagalinin nga. Ang mga malitis niya ay sa gasas, na di malitis. Salamat ako po dito. Pamungkanan, nagsigang ko sa kaluwasan, salawat kita po ninyo, nasigili sa akong video, sa ginagmay. So, kalang pag-video, harap na hindi-kuhan, kaya remembrance na lang, ma-remembrance na. Siyempre, mo-recall sa kuhan lang ang kagi, na, kami na karong maritis ko, abi nila diya yung may pass yung time kaya sa bayan pa laman malimang kageta nga naka sa kulihaya kaya pupunta dahil sunod ako yung sunod bibilan kaya ninang aking kagawad Bonifacia itong kaya pa ko sinipos na kay Bao alam sa magkalidudit so kung mawasang na nga di may gusto nila nga sa kuhayaon kaya kasi ito ng time na hospital ko sa ikaduhang hospital kaya kung 16 ko kadlaw by the way to hospital kaya mamatulagwat ko sa ahong result sa ahong
MRICP, mga pinakadugay na ho. Ang uban di ay, nakatang di ay, nakagawas, kaya nagpo sila transfer na ko. Katulitong surya dito sa amo, galing ko ang karugagan, na di man ko screen ako ko, transfer, mukod, dari, na suratan ko kay nasulat ko sila, mismo, nasulat ko sila nga naingat ko mga simba na lagi ko pasalamat, kumulong ko sa daw ni Upaw, isang birthday. Sa hapong umabot ng birthday, karong mo yung pohon mo, kung sabay nila mong simba pasalamat kay Domingo man. Namin ko kang maritis nito, halo kong sirag. Yung maritis na reto nga, kuhan, may kunsis na. Pero kira, binuhay na tayo. Kita lang sa sunod, minsan na mo, kasi ko dapat nagatubang karon kaya grabe ko sila kuhan. Di halos magdunod. Kaya, dali ko ng tago kaya di ka saba. Saka ka ni Gyapon, madingog Gyapon, nagkuhan sa susod lagi. Kung natin ako, kaya iras ko ito gawan, kapalit siya, huwag mo kumiluan. Sana ko nila, huwag mo kumiluan. Gapon ko, gawan, sana ka bumulit, huwag mo, karon huwag mo kumiluan. Kaya putis kay sa na naman yung putis kumiluan nun. Huwag man tayo kabaskan, dapat ka makuhan, kalis siya, kaya itong masak. Muna to, gunahok, salamat, ang kanunay, hindi naman ko sa saon, kasang mo dapit sa kalimutan. But please, binuhay na tayo sa itong kinabuhi. Bye-bye, ang kanunay.